It's me again, your mamita, mga madam. Update niyo, samahan niyo ako, magluluto tayo ng talakitok. Ayan, sisigangin natin. Ulo ng talakitok. Ulo sa talakitok. Di ba, karasa? Ganito yun ba yan? Ayan, di ba? Tapos ito, maghihimay pa ako ng mga panahog. Ilalagay muna natin yung kamatis. Saan na? Ayan, kulo na. Buksan na natin. Oh. Ilagay na natin yung Pampa. talakitok na sinigang. Uy, di ba ang sarap mga kaibigan, mga madam? Wow, sarap, oh. Ulo ng talakitok. Di ba ang sarap? Oh my G, ang sarap sinigang. O, di ba? Mga kaibigan, ang laman, oh. Sinigang na talakitok. Say yun. Anong sarap? Buksan na natin kasi kulo na. Ilagay na natin yung gulay. Yan. Ihalo na natin sa sinigang na talakitok. Di ba mga kaibigan, ang sarap ng ulam ni Mamita Waray? Simple lang luto ni Mamita Permi. Hindi na kailangan ng pabongga na luto. Simple lang. O, takpan uli natin pag naluto yung gulay na ilagay naman natin yung kangkong at saka ilagay na natin ang pansigang. Ilagay na natin yung pansigang para kangkong na lang. Ayan, ilagay na natin yung sinigang. Nor sinigang. Ubusin na yan. Diba? Natin, baka luto na yung gulay na nauna. Ilagay naman natin yung kangkong. Ilagay naman ni Mamita Waray yung kangkong. Lalagyan pa natin ng sili green. Kasi pampabango yan, sinigang. Kasi kung walang siling green, hindi maganda ang sinigang pag walang siling green. Ayan mga madam, mga kaibigan ni Mamita Waray, ayan na, luto na ang sinigang na talakitok. Tapos, titikman na natin mga kaibigan ang sabaw. Magsasandok muna si Mamita. Di ba? Sabawan natin. Wow, sarap. Titikman natin ngayon kung tama na ang lasa. So, di ba mga kaibigan, ang sarap ng talakitok. Oh, wow, sarap. Tikman na natin mga kaibigan ang sinigang ni Mamita Waray na talakitok. Sarap. Kaibigan, di ba? Simpleng luto lang ni Mamita Waray. O di ba, sinigang na talakitok. O nagustuhan niyo ba mga kaibigan ang luto ni Mamita Waray? O huwag niyo kalilimutan i-subscribe sa YouTube, i-follow, i-share, i-like and share ang mga video ni Mamita Waray. Belated happy birthday nga pala kay ako si Mako. Thank you mga kaibigan! Huwag kayong magsawa manood sa video ni Mamita Waray.